Opisyal ng masikad sa Abril 24 ang palarong Bicol. Ini naging asigurasyon ni DepEd Regional Director Gilbert Sadsad sa ginibong pagtiripon kasudma Marso 22 sa siyudad ng Legazpi. Sigun sa direktor, posible na iningunyan urog pang dikit-dikit naman sana ang naitatalang kaso kang COVID-19 sa Bicol. 5,799,500 pesos ang ipigtagamang budget digdik ang ahensya. Preparado naman, maging ang gagamito na classroom bilang paramientras na sirungan kang mga atletang estudyante. We do it slowly, staggered, para kasi ayaw nga natin ma-disturb ang klase, ayaw natin na mag-spread ang COVID, kaya ganito na muna. But later or sooner, in the succeeding palaro, baka maka-adjust na tayong lahat. Nahiling ni kayang pwedeng ma-accommodate ang mga atleta, ang mga delegation, kanit sa naman mo niyan ang delegations, ang number of participants per division compare katong regular. Kumpara kang uminaging palarong Bicol, mas ibaba mandangon niyan ang ipigtagamang pondo. The truth of the matter is, in-inspection na po ito ng City Engineering Office. Kung ano ang repair, kung ano ang needs, kung ano ang mga dapat pang i-improve. At ang budget po nito, again, uulitin ko, hindi po bawas sa SEP. Ito po, budget ng LGU. Opo, wala po, yun ang kagandahan ng sinasabi ni Engineer Asis kanina, na tipid. Kasi wala na po yung aming football, wala na aming futsal, wala na yung baseball. Dagos na narealisar ang nasambit na dakulang pagtiripon sa lindong kang DepEd Order No. 5 Series of 2023. Ngunya na taon, binanga sa apat na cluster ang palarong Bicol. Ini ang ipigbase sa geographical proximity kan mga kabaling eskwelahan. Sa Cluster A, kabali ang Camarines Norte, Camarines Sur asin Naga City. Sa Cluster B, kabali ang Iriga City, Albay asin Ligao City. Kabali man sa Cluster C ang Legazpi City, Tabaco asin Catanduanes, Sorsogon City, Masbate asin Masbate City naman ang kabali sa Cluster D. We are having online meetings, yung mga DSO natin na napakasisipag, yung mga tournament officials natin, mga trained na mo yan. Kung hindi pwede sa face-to-face, nag-online training kami. Patunay yung mga regional, invitational tournaments, yung mga regional trainings natin na online, may face-to-face pero limited lang. Pinag-uusapan kanina yung after school sports program na talagang yung mga coaches ay minumonitor nila yon na ang mga bata na pa-participate sa anumang level ng competition ay dapat makapag-ensayo morning and afternoon. May mga itataltag man na klinika sa gabos na venue. Lilimitaran man ang paglaog kang mga paradalan bilang pag-ibitar sa COVID-19. Na mas maray na itong calibrated ang satuyang mga moves na ngayon kita pagbasulon o magbasol if ever magkaigwan ng outbreak ng COVID ulit. Madurar sundo sa Abril 28 ang palarong Bicol. Ang mga manggagana, iyuman ang marepresentar sa gigibon na palarong pambansa, nagigibon sa Sport Complex sa Marikina, sa maabot na Hulyo 29 sundo sa Agosto 5. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.